Iyaw ang kasalinianan ko. Monita na chuan do lang chuan sakatang katungawaw bago brasa na chay coach. Kay bonito na raso ko ang bombeyo. Sa karawada bago brasa ng gankan. Wang kasabar maagagan na nalagnan ganyikan. Ay chuan wang churon do kasabar na chay katnan ng bombe. Karyang katna, speaker ng bombe legislature kaysa. Sama ko naalala. Wala kayo guards na pwede ang bumuso, travel government, oblate chuan wow o chuan way guards. Yet sa mga kaya ng ranwach, o bit acrobatic art performance mabawi ang rangyang ng tompe. Embassy and People's Republic of China, Mabasho Bombe, Bachawang Kabese acrobatic art performance. Takalang nakangkasansay, namakadomong metala flex ang balwa o lus ng wewape. Makasandiyan ang yaw parish ni December iso, ng Colonia China Friendship Chin, o December 1 ng Sion Nakasan China Friendship Chin. Performance which we atatawag yung Mabasho Bangkawin o Abundant Micronesia China Friendship Association ng Wayne Nakasan. Yang Department ng Shandong Province ng Wayne China o kalapan na bangkasansan pagsang raipunan kalap yung maatangi the show acrobatic troupe. Mabasho dosang Shandong Province. Duwan na sansa sa Embassy of People's Republic of China. Irasong kalap ay pamin mababasho ang yakalap bukas o nabasbasho ng erasong pari sa pachota. Kalap bukas basandasang ichiyakan Wayne China, makukutat at siyaptosang ramen na sokong sombari kasama dawar daw. O duwan na bisansa sa Embassy Watch, acrobatic art performance ng Wayne China, kung wawal kusayche. May yay weapon perform the kalap yung mabasang galos ng wewa. Wadagap the flex ang parwa o saksangan mo kay marasa ang talent athleticism the kamato. Program which kuryaw bagay sa marag ng tumping ni aso ni right art groups that punan perform yung sa Chongqing Wantong o kaning chika ng China Bachoto Kasan. Mabangyaw para siya kayo ang acrobatic art performance. Mabangyaw mo ng songa dapat ng sa COVID-19 MLA-DTR. Sa may mokot matuwa na chuyak sa niyo benya o minimintena na niya na pungalway na kasan o China. O asawat wala niya po kahit peryanan ng future na nakatapang kalautan o kasyalabana uyaban elben ng chikan. Mapagkasasa ng cultural exchange, daw yatang kapis sa subolki o kabarasyak ng sakang tatawag matuwasya o performance mabawiyaw ng sopo watch. Pagkatwata ng saksaya, kayo ang rang ni December so, dawiyat siya ng rang ng kasala performance ka o tatawag matchup taklakwan yung ng social. Akalawan lang daw yaranin kasama do'y raipunan acrobatic performance watch o performance hanggang sa kalangan ng chuptak na kaso ng social. Embassy of People's Republic of China, Bachuano Bachuanway Karaso ng programang kalang kamunch, the art performance ka nakatisatar. Pagchay at elbeno ang kasama to, the show acrobatic troupe, they ride akan na sailak na ito. O nabasyo ang kamarapato ng performance ka na kaunabata, takap niya ng kamunch mga o kabaranyo o cars. Embassy of People's Republic of China, niya sa watcha bilo na batarang kabese o kalawta sa mga programa ka na duwan mention na nagasan. O nabinugdugay siya chonway nagasan ang tasyang right ng programa ka na bambasyo to more. Kung kakwalo China Embassy sa Facebook page po kung yung kakmang tapatsuan, irap sa chupen tatawag mabangkasyo tamo. Yan na siya na masama na siya ng ranwach,
Kung kailangan pinasahan mo pag-sewi subscribe ang Kisasayag YouTube channel. Follow Kisasayag Facebook page. O pipipay ang Kisasayag KM Radio kitaputay sa tuwaw. FM Radio 101.0. O pinagasan TC Cable TV channel ni sa Priyaw. Pagkong yung kakmang tabasyawan. Rong kakwakan na tabasyawan ng match. Kailangan mo kasalengin. Send it all down,